body. Pero ano to, safe ride. Does that sound off? Hello. I don't have money to give you. I don't bring my wallet now.
Bago luto lang, boss. Ito yung madali. May concert yan. Binigay ko na lang. Ilang oras na tumatakbo daw, kaya naglalakad na. Yun ang hindi alam ko. Kanya namin dito sa Latia pag
bro.
Sa